So, as up mga katutulong, sumayong buntag sa inyong tanan. Yeah, so hinaot na mo sa mayong panagway. So, for today's video, so pupunta tayo na or moadto taog Tarragona, Davao Oriental. So, na-invite na po ang Dayogi Shono sa ato ang show dito kikuha ni Basic Magic, Clown Host, and meron tayong add-on na juggling exhibition. So, bago ang tanan ato atong kauban no sa taga Timog Kopi, so atong sundoon si Junel, so diri ato siya adtuon agion sa diri ta padulong pa left side gikan sa National Highway. So ato siyang hapiton kay siya atong sabay ron ng atong spinner unya sa atong show. Sa wala pa rin nakasubscribe sa atong YouTube channel, no, so please subscribe my YouTube channel, The Yogi Show. So i-click nyo rin po yung notification bell natin para lagi kayo updated sa mga bagong upload ka na video. At sa mga gusto po no na may mga joke dyan o mga katawanan nga mga jokes na gani katawanan pa yun. Ayan. So i-send lang no or mag-comment mo sa comment section ato nang butangan og kinabuhi mo na atong buhatan nagkan kaning detalye no kung mga jokes ninyo ay comment lang sa comment section, kami na ibahala mag-edit or magbuhat og kinabuhian na. So actually for this time okay, so na sa Junel Dario ko nakita yung side mirror. 1 hour later. So, nakasunod dito sa boundary sa Mati, no? So, i-update lang tamo taon-taon pag natas Tarragona. Oh, ayan, sa Tarragona, dito na, so hapit na tamabot sa itong venue, dili. Ato na lang pangitaon. Ito, Ocean. Petro? Ayun, so nakita na nato ang venue, no? So nara din sa Dublin sa kalsada sa left side. So balik sa ta. Okay, so balikan na to gamay. Alright, so sunod sa tulo ka oras mo nagbiyahe gikan Tagum to Tarragona. So naabot na dyan mi sa venue. So mo na yung venue na to diri, oh. Okay, ayun. Ayan, so thank you so much na sa mga pag-uban sa mga biyahe. And mo diri ang client. Ay, ngapon boss, kami itong clown. Clown? Okay. Dito lang boss. Okay, so gipasulod tari sir, no. 2 hours later. So, ayan mga katulong, so picture na lang dyan akong nakipakita diri kay wala na may ka-update gaya sa among show kay medyo nakalimot ug na busy pud mi. So by the way, sunod i-update ato sunod pohon. Ayan, so thank you. Lagi, man. Oh. So ayan mga katulong, no, so pauli na pud mi. Pauli na may tagong. So medyo kapoy pero kailangan antuson. Kaya syempre, kailangan mo na tumulis tong isig ka pamilya. Kung kauban po na si Junel na po si pamilya, so kailangan na mumuli miski kapoy o gabi na. So, sa magkausap no, so please subscribe my YouTube channel, The Yogi Show. And by the way ulit, my name is Kuya Yogi Boy. Dili guwapo pero ilado, mahigugmaon pero ilaro nun. God bless us all. Bye-bye and thank you. Name! Oo. Ano niya ba? Ano yung? Domino niya ba? Domino. Ah, 600 eh?